So guys, mapapansin nyo today, iba ang setup natin. So nang invade tayo ng studio ni Pinoy Tech Dad. And nandito tayo, hawak natin. Actually, hindi ko pa pwede pakita ang POCO F7 series, yung first ever na Ultra na lumabas. No? It's called the POCO F7 Ultra. In this video guys, sasabihin ko sa inyo, what are the things to expect? Siyempre, kasama natin si Sir Janus kasi in-invade natin kanyang studio. And meron din tayong pag-giveaway, hindi lang si Sir Janus. Mamimigay tayo ng isang POCO F7 Pro na dadamputin natin sa studio ni Sir Janus. So, don't you go away. So, yun! Uy, Finally, nakarating na ako dito sa studio mo. Oo nga pala, studio ko pala to. Pero video mo to. Video ko to. Teka, masyado masingit dito. Yan, better. Yun. So, first time standing ovation ako sa recording. So, okay lang, masaya naman. So, today guys, pag-uusapan natin yung POCO F7 na launching, no? And specifically, we'll be talking about the POCO F7 Ultra. Kasi guys, kung F7 Pro ang hanap nyo, nandun po yun sa channel ko. Pinag-usapan na po natin yung preview nun. And sir, sinabi mo may giveaway ka dito. Paano ba sila manalo? Mamaya nila. Natin kung paano. Pero, sasabihin ko na sa viewers mo, may pag-giveaway rin po tayo sa channel natin. Ito sir, pakita lang natin. Ako hindi ko pa pwede pakita Oo, pero ito kasi X7 Pro na Iron Man Edition. Special yan. So pwede silang manalo rin. Check out nyo lang dun sa video natin para malaman nyo paano manalo. Ngayon. So, going back, sa akin, F7 Pro, yun ni-review ni Sir Janus, dadamputin natin. Para pamigay sa inyo, no? Hindi, brand new yun. Brand new papamigay niya. Yun. So, malalaman nyo after this video. So, don't forget na panoorin nyo fully itong video nito just to know how to win si F7 Pro from me. So, sir, alam natin si F7 Ultra is the first ever Ultra phone ni POCO. So, what are the things na ine-expect mo from a Ultra phone? Siyempre, pag sinabi Ultra, yan na talaga yung top of the line. Ano ba yung top of the line na chipset ngayon? Snapdragon 8 Elite. So, syempre, yan po yung asahan nyo guys, no? 8 Elite on the POCO F7 Ultra. Well, it's the first time, no? Kasi normally si POCO, one step backward yung mga nilalabas nila, di ba? No, like si F6 Pro, 8 Gen 2. Yeah. 8 Gen 3 that time pero one step lower. Medyo behind ng one series. Pero this time, sumabay na. Yun yung maganda doon. So, kamusta naman ang performance nun, sir? Ang dami mo na na-test na 8 Elite. Oo, 8 Elite talagang sobrang lakas talaga, guys. Hindi kayo mabibitin sa performance. Kung sakali lang, pero malabo rin naman na mabitin kayo sa 8 Gen 3. Tama naman. Naku po, 8 Elite na talaga ang sagot dyan. Pero medyo imposible talaga na mabitin sa 8 Gen 3. Pero napakalakas ng 8 Elite. Pero maganda dito, sir. No? Kasi baka isipin na iba, ay, overkill naman yung 8 Elite. Pero kasi kung heavy games na nilalaro nyo, syempre mas maganda pa rin yung may extra power tayo for those games. Tama. And sabihin natin na hindi naman kayang isagad yung power niyan. That's okay as well. Kasi ibig sabihin po noon, pag hindi nasasagad, hindi rin siya napapuwersa sa pagtatrabaho, lalo na sa powerful games. Hindi siya yung last pag. Yeah. Lalo na sa Genshin Impact, Wuthering Waves. Hindi mo masasagad yun. Kayang-kaya. So goods yun para sa thermals and sa overall performance ng mga phones natin. So, other than si Snapdragon 8 Elite, so anong ine-expect nating price range dito sa phone na ito? Honestly, kung ako ang magpe-presyo nito and knowing POCO, sana under 30,000 pa rin. No? Sweet spot. Sana yung base variant, I am hoping na under 30,000. Dahil in-expect ko dahil meron tayong Pro, meron tayong Ultra, and this time around wala tayong regular version, wala tayong regular na F7 series. So, na-expect ko na sana yung Ultra version ang papalit dun sa level ni Pro from last year. So si Pro bababa konti sa level yan. Ni hopefully, yan ang hope natin, no? Kasi maganda pag gano'n na nangyari. But guys, for now, we're just speculating. Hindi pa namin sure yung presyo. Pero yan ang hope natin para sa mga consumers natin. Yes.
sulit yun, no? Kung isipin mo, Yeah. sabihin natin 24,999, Mhm. still, no? 8 Elite. 8 Elite. Ano, siguro one of the cheapest, if not the cheapest na 8 Elite, no? Siya na pinakamura. Oh, Na kung global. kung mangyari Na yun. global, ah. Oh. Na global. Yeah. May maano yun. Oh, usually kasi nasa over 30,000 pag sinabing 8 Elite na 8 chipset, Elite, guys. oo. So, this could be the first one na close or under 30,000 pesos. That would be good. Mhm. And balita ko, fast charging din to eh. So, pag flagship level, asahan natin kasi yung Pro variants ng ng POCO before, binibigyan talaga tayo usually 120 watts. So, I would expect the same thing, 120 watts. 120 watts rin para dito sa Ultra version. Eh maganda sa kanya, meron ba daw wireless charging? Ayun. 50 watts. Buti naman at 50 binalik, watts. no? Kasi meron yan sa POCO F5 Pro, nawala Wala sa sa F6 Pro. sa F6 Pro. Ngayon, nagbabalik sa Ah. Ultra. That's good kung ginagamit ng mga viewers natin yung wireless charging. Ikaw, madalas ka ba mag-wireless charging? Pag nasa bahay, pag patulog na, lalapag ko na lang yung phone ko for wireless charging. Ako madalas. Mm. Tamad na ako magsaksak. Sa kotse din, for sure, ginagamit mo sa kotse, Alam- wireless charging. Wireless charging. Yeah, very useful. Tapos yung battery naman niya, kamusta naman? Battery, nako, ito hindi ko sure, sir. Baka ikaw ang makapag-shed ng light dito kasi I heard, It's a little bit smaller. oo, hindi siya ganun kalaki for this time around. Kasi some of our audience might be expecting na, oy, Ultra, pang Malaki. Ultra din. Ultra din yung, yung battery. Pero, Battery. Pero, ano ba? 5,300 mAh. Ayun. So, medyo mas maliit kaysa sa Pro. Pero, I think it's still good enough, Still good. Oo. Lalo kung ano ka naman eh. Mabilis naman mag-charge eh. Bilis ang charge. Diba? So, babawiin doon. Babawiin sa 120. Kasi si Pro, 90. Mhm. 90 watts ang fast charging niya. Pero overall, I think goods. Kasi nalaro ko na rin siya na kaya naman namang one whole day. Yeah, but I think kung may malulungkot ng konti sa battery, meron namang matutuwa pagdating sa camera Ay, ng F7 Pro, no? Oo. Kasi I heard better yung camera lenses nito camera lenses compared nito. sa Pro variant. Tapos, 3 camera lenses pa. Ang maganda dito kasi I'm a firm believer pagdating sa mga telephoto lenses, and this one has a telephoto lens. So maganda po yun for extra reach. Tama. Hindi nyo na kailangan mag-digital zoom. This one is optical zoom. So maganda po yun pagdating sa POCO F7 Ultra. So, meron din siyang 32MP na ultra-wide pa. That's a huge So, upgrade, guys. Big upgrade. Kasi usually, pag ultra-wide, inaasahan natin pag mga POCO phones, nasa 8MP 8 lang. 8. So, yung 32MP, I think that would be the first one na maganda, Malaki. na mataas para sa isang POCO series. So, malaki expectation natin Yeah, dito, yeah. sa phone na ito. Hopefully. Then, of course, siyempre, sinama ng IP68. Mhm. Sana sinagad na sa IP69, no? Biniting pa ng konti, no? Ayun. Word of reminder, wag nyo na ilulublog. Kasi malapit ng summer. Nako po. Malapit na naman mga magsuswimming sa baka dagat. may makita na naman kayo Oo. mag-suggest na ilublob nyo Gusto sa tubig. Hindi namin sinasuggest Wag yan. po. Wag nyo pong wag nyo gagawin yun. wag nyo gagawin. We are against that. No? Kasi walang sisiyan pag mag-fog ang yung camera lenses. Basta water damage and physical Yeah. damage, Hindi void covered yan ng Void yan. ng warranty. Oo. Kahit anong pagsabihin niyo na ginawa nitong influencer na ito and itong celebrity na to, void yan, mati. Yes. Pag dinala mo sa service center. And Exactly. syempre, this one comes together with a Hyper OS 2. HyperOS 2. Ano may expect natin pag HyperOS 2? Mas maganda lang mga mga animation niya and some optimization and may mga I think mga AI features. Yeah, no? and yung dinagdag. yung customization natin pagdating sa lock screen. I think doon yung isa sa mga binibida Highlights. ng HyperOS na maganda yung customization. Yep. So, lastly, no, kamusta naman display nito? Oh, I heard na OLED din yung display nito and mataas na yung resolution at 2K resolution. So, nako, flagship level talaga. Flagship to. And yung peak brightness niya, 3.2 din, no? 3,200 parang sa Taas. F7 Pro din. So, expect mo na maganda, manood ka ng videos dito, mag-streaming ka. Panalo. Panalo. Gaming. Yeah. Gaming. So, malalaman naman natin sa video ni Sir Janus pag sa thermals, kamusta naman Oh gaming yeah, niya. we're gonna be doing that sa actual review. Guys, this is not a review. Yes. This is just a preview para malaman nyo kung ano yung expect sa F phone series. nito. Yeah. So, paano natin gagawin ng giveaway? Ayun. Dadamputin ko mamaya yung phone ni Sir Janus. No? For the giveaway ng POCO F7 Pro,
all you have to do is to comment dito sa comment section. Ano ang nagustuhan nyo sa POCO F7 Ultra? No? So, after ng live launch ni Sir Jan Singapore, I think on the day itself, magdodraw tayo dito. No? Sa comment section via random comment picker. Yun, no? To be fair now to everyone, para sabihin na mas maganda diba? Talaga yung random. Random comment picker ang gamitin natin. Just to be fair to everyone, no? Pero linawin natin, F7 Pro yan, sir, F7 no? Pro, hindi Ultra. Yung ni-review mo, yun ang kukunin ko eh. Kasi yung F7 Ultra, personal na ibibigay ni Sir Richmond sa inyo. Uy, wala ko sinabi. No, guys, comment nyo dyan kung gusto nyo mapanalunan yung F7 Ultra ni Sir Richmond. Iba-ibang video niya. Ibang kwenta din. But nevertheless, of course, hopefully, may swerteng manalo ng POCO F7 Pro, no? And who knows, di ba? It might be you if you just keep on commenting this sa comment section below. Ano ba? Pwede sila mag-comment ng marami or one time lang? One time lang. One time. Pero syempre, bawal mag-spam. Bawal mag-spam. Kasi i-check ko yung duplicate. Hindi kasama yung duplicate. No? So, one entry per person lang. And of course, don't forget to share this video. Pati yung video mo rin. Yeah. Oo. Again, ito guys, X7 Pro na Iron Man Edition, pwede nyo ring mapanalunan dun sa channel ko naman. Balita ko, tinanong ko kay POCO kung ilan nang nilabas nila nito. 1,000 lang. 1,000 at nakakuha pa tayo ng isang brand new ulit para sa inyo. 1:1,000 na lang pala to, no? So, limited talaga. Hindi na mabibili. Hindi mo na makukuha ulit ito. I think wala na, sold out na sana eh. Sold out na, wala na makuha. So, yun, once again guys, don't forget to comment and stay tuned sa full review ni Sir Janus ng POCO F7 Ultra. I-review mo rin? Ultra, magre-review rin tayo ng Ultra, guys. Siyempre. And Pro, siyempre. Sa both on our respective channels. No? So, once again, ako nga pala si Richmond ng Gadget Sidekick. Ako nga pala si Janus ng Pinoy Tech Dad. And kita-kita ulit tayo sa aming susunod na pagsasama. Yun, sana next time. Bye! Bye, guys! And so, ako pala si Richmond and you're watching Gadget Sidekick. What's up? Like and subscribe to my channel. Don't forget to hit that notification bell. For one of my latest uploads, click the dito. And for one of my popular uploads, click here.